Kabanata 1081 Ang Ancient Four ay lumahok sa labanan isang daang taon na ang nakalilipas. Pagkatapos ng tagumpay, sumali rin sila sa paglaban sa Gusek. Pagkatapos ng dalawang labanan, tumigil sila sa pakikialam sa mga gawain ng mundo. Ang hari ng Sol ay hindi kayang kontrolin ang apat na pamilyang ito o pigilan sila. Sa kabila noon, Gustong ipaalam sa kanya ng tatlong pamilya ng Ancient Four na gusto nilang harapin si James. Pagkatapos ng kanilang talakayan, nagpa siya ang tatlong pinuno na makipagkita sa hari ng magkasama. Kung hindi, ang isang tao lamang ay maaaring hindi sapat upang kumbansihin siya. Hindi nagtagal, nakarating na sila sa Heavenly Palace. Gayunpaman. Ang hari ay nasa isang pulong at wala sa paligid. Nanatili silang tatlo at matiyagang naghintay. Matapos malaman nang hari na binisita siya ng tatlong ulo ng pamilya, nagmadali siyang bumalik pagkatapos ng kanyang pagpupulong. Naglakad ang hari sa sala ng Heavenly Palace, hinubad ang kanyang coat, at basta-basta itong itinapon kay Gloom sa likod niya. Lumapit siya sa tatlong padre de pamilya at nakangiting sinabi, "Ano bang meron ngayon? Ito ang unang pagkakataon na personal na bumisita sa akin ang mga pinuno ng mga Johnston, Sullivans at Lee, dumirecho sa punto si Hades. Naparito kami para ipaalam sa iyo na ang aming tatlong pamilya ay nagpasya na ay patong ang aming mga kamay kay James sa loob ng tatlong araw." Agad na nagdilim ang mukha ng hari. Gayunpaman, matagal na siyang nasa kapangyarihan at nakipag-ugnayan sa hindi mabilang na makapangyarihang mga tao. Mabilis siyang nakabawi at tumingin sa tatlong ulo. Mahina hong sinabi. Ang Ancient Four ay hindi kailanman nakialam sa mga usapin sa politika. Si James ay ang Dragon King at Commander ng Red Flame Army. Sa Politika Nangangahulugan ito ng paglabag sa kasunduan na ginawa isang daang taon na ang nakakalipas. Hindi na rin pinapayagan akong kumilos laban sa iyong mga pamilya. Bagamat na panatili ng hari ang kalmadong tono, puno ito ng mga pagbabanta, ayos ni ELF Sentimo Sigma M si Zaiden ng mga Sullivans ay mahinang sumagot. Hindi naman gusto naming isali ang aming sarili sa politika. Isa lamang itong sama ng loob sa pagitan ng Ancient Four at isang pagkakataon na si James ay humahawak ng mga posisyon. Kaya, naparito kami upang ipaalam sa iyo ang tungkol dito. Tumango si Hades at nagpatuloy. Ninakaw ng mga Kedan ng mga treasure painting ng ating mga pamilya. Sinanay ni James ang paraan ng paglilinang na nakatago sa kanila. Nasumunod sa kanyang lakas na lumago ng mabilis sa maikling panahon. The Cadence Hurdles Hindi tayo pwedeng maupo, at walang gagawin. He won't. James will never take action against your families. I can guarantee this. Tiniyak ng hari sa kanila. Your assurance means nothing to us. This is related to the survival of our families. We must take action against James. We'll arrest him and force him to tell us about the secret in the four paintings. Zaiden matigas na sabi, ang tatlong ulo ay hindi na nag-abala pang magsalita sa hari at umalis pagkatapos ipaalam sa kanya. Sam andal ang hari sa sofa at marahang minasahe ang kanyang mga templo. Gloom, ano sa tingin mo? Nakatayo sa likuran niya. Sumagot si Gloom, hindi ba ito gusto mong mangyari? Ang Ancient Four ang pinakamalakas sa sinaunang martial world. Gayun pa hindi sila kailanman lumahok sa mga paggamit politikal. Sinanay mo si James na patayin ang Emperor gawin ang Ancient Four laban sa isa't isa. Tama ba? Ibinuko ng hari ang kanyang mga labi at sinabing, iyon ang nangyari. Ngunit kung ikukumpara sa pakikitungo sa Ancient Four, mas gugustuhin kung patayin ni James si Mr. Gabriel para sa wakas ay ihayag ng mga tao sa likod niya ang kanilang sarili. Hindi ko alam kung sino pa ang sumusuporta kay Mr. Gabriel. At saka, hindi ito malayo sa pagitan ng Ancient Four. It's a 3 versus 4. Puno ng pag-aalala ang mukha ng hari. Napaka-crucial ni James. At ayaw niyang may mangyari pa kay James. Natahimik si Gloom. By the way, sa tingin mo ba ay mabilis din lumakas ang lakas ni James dahil nagpractice siya ng cultivation method sa Four Great Paintings? Saglit na nag-isip si Gloom at sinabing, Bukod dyan, wala na akong maisip na ibang paraan para maging makapangyarihan siya sa maikling panahon. Sige na ka, ikinumpas ng hari ang kanyang kamay. Naiintindihan, lumingon si Gloom at umalis. Pagkatapos, kinuha ng hari ang kanyang telepono at tumawag. Maya-maya, may bumungad sa kanya. Ang taong iyon ay matanda na. Tila nasa edad 80, at nakasuot ng sutana. Sa kabila ng kanyang edad, mayroon siyang hindi kapani-pani masiglang hitsura. Kabanata 1082, si Mr. Lee, ang pinuno ng mga Johnston, Sullivan's, at Lee ay personal na bumisita ngayon, na sinasabing pinaplano nilang harapin si James sa loob ng tatlong araw. Mamang, tumango si Mr. Lee. Sabi ng hari, pinaplano ni James na patayin si Mr. Gabriel. Logically speaking, hindi dapat masyadong pansinin ni Mr. Gabriel si James. Gayun paman, nalantad ang lakas ni James. Paano ito nalantad? Sigurado akong may tao. Dapat sinabi ni Mr. Gabriel. Dahilan para magbantay siya. Kaya, nilapitan niya ang mga ulo ng tatlong pamilya para magkaisa at alisin si James. Sumagot si Mr. Lee. Iyan ay makatuwiran. Sa tingin mo ba dapat natin siyang iligtas o hindi? sinabi ng hari, ang plano ay hayaan ang sinaunang apat na makipaglaban sa kanilang mga sarili at ubusin sila upang bigyan tayo ng pagbubukas upang makuha silang lahat ng sabay-sabay. Mukhang magandang pagkakataon na ngayon. Ang hula ko ay susulong si Tobias para protektahan si James. Kung tutuusin, hindi na si James ang taong siya noong nakaraang buwan. Para naman kay Mr. Gabriel. We never plan to get rid of him so soon, gayon paman. Iminungkahi ni James na gawin ito. I think we should let the three families action. Blythe Fist of Abomination pati na rin ang isa pang hindi kilalang martial technique. Ang tatlong pamilya ay hindi magiging madali laban sa kanya. Bukod dito, maaari ko ring ipaalam kay Tobias. At kung magpasya siya, siyang kumilos. Ang tatlong pamilya ay hindi mag-aani ng anumang mga benepisyo. Sabi ng hari sa kanyang isip. Nag-isip si Mr. Lee, tumango, at sinabi, gagawin iyon. Gagawin namin ang iminumong kahimo. Tingnan natin kung ang mga tao sa likod ni Mr. Gabriel ay maglalantad sa kanilang sarili upang pigilan ang Ancient formula sa pakikipaglaban sa kanilang sarili bago ang Mount Thunder Conference. Kung mangyari iyon, kailangan nating maging maingat sa kumperensya at huwag hayaang agawin ng isang tagalabas ang titulo ng Great Grandmaster. Kailangan nating tiyakin na makukuha natin ito at kung kinakailangan, nagdiling ang mukha ni Mr. Lee na may bakas ng pagpatay na layunin. Bilang pag-iingat, Magpadala ng ilang mga tao na palihim na magtanim ng mga pampasabog ng maaga. Tungkol dyan, nagulat ang hari, sumabog ang Mount Thunder, Mr. Lee, kung wala itong mga sinaunang martial artist sa Seoul. Ang kaguluhan ay mawawala, maraming bansa din ang may hindi mabilang na powerhouses. Ikanaway ni Mr. Lee ang kanyang kamay at sinabing, Huwag kang mag-alala, Ice ni ELF sa K, Sentimos Sigma M nasa high-tech na tayo. At hindi kapaki pakinabang ang personal na lakas. Tumango ang hari at sinabing, Kukunin ko si Gloom na personal na makipagtulungan sa Mount Thundersec para harapin ang bagay na ito ng palihim. Hindi ngumako kontak ang Mount Thundersec. Isang daang taon na ang nakalilipas. Namatay ang kanilang great grandmaster sa labanan. Hindi na sila nasisiyahan at hindi sila maaasahan dahil maaari silang mag-init ng panahon. Tungkol doon, naiintindihan, tumango ang hari, hindi na nagsalita pa si Mr. Lee at umalis na pagkatapos magutos. utos Samandal ang hari sa sofa, sumabog ang Mount Thunder, hindi niya kailanman naisip na gawin ang ganoong bagay. Para sa kanya, ang mga sinaunang martial artist ay kayamanan at sandata ni Sol laban sa makapangyarihang mga kaaway. Magiging gulo kung patay silang lahat. Gayunpaman, naunawaan niya na kailangang maging walang awa at isakripisyo ang mga tao para makamit ang mga dakilang bagay. Dagdag pa, hindi na dapat umiral ang mga sinaunang martial artist sa panahon na ito. Gloom, sigaw ng hari Maya-maya, pumasok si Gloom at magalang na sinabi, Hari, ipinaliwanag ng hari ang plano ng paglilibing ng mga pampasabog sa Mount Thunder. Ano? Agad na nagbago ang ekspresyon ni Gloom. Sinabi ni Hari, kung sakali, hindi na kailangan kung mananalo tayo sa posisyon ng Great Grandmaster. Ituloy mo ito ngunit mag-ingat na huwag lumabas ng salita. Bagamat alam ng hari na ang tatlong pamilya ay nagbabalak na salakayin si James sa kanyang seremonya ng paghalili. Hindi niya ito binalaan. Gayun paman, nilayo niyang ipaalam kay Tobias. Gayun paman, hindi niya binalak na ihatid kaagad ang mensahe. Sa halib, maghihintay siya ng tatlong araw para ipaalam kay Tobias para wala siyang sapat na panahon para mag-isip at mapilitan siyang magdesisyon. Ano ang resulta ng labanan ng Ancient Four, ito ay makikinabang pa rin sa kanya. Si James ay natulog sa Emperor's Mansion at hindi bumangon hanggang sa hapon. Nagising siya, lumabas ng silid, at nagtungo sa bakuran. Kaagad, napansin niya ang isang hindi pamilyar. Inusenteng mukhang babae na mga dalawampung taong gulang na nakasuot ng casual sa bakuran. May hawak siyang walis sa kanyang kamay at nagwawalis sa mga nalaglag na dahon sa lupa. Matapos siyang makita, bigla niyang naalala ang pangako niyang papayagan niyang walisin ang kanyang mansyon ng isang dalaga mula sa isa sa mga mayamang pamilya. Pinayagan niya ang mga babae na magtrabaho sa mansyon para magkaroon ng magandang relasyon sa mga pamilyang ito at patatagin ang kanilang mga network. Habang nasa Southern Plains, Palagi niyang ginagawa ang gusto niya at hindi niya naisip ang tungkol dito. Matapos manatili sa Kensington ng ilang panahon, naunawaan niya ang kahalagahan ng pagbuo ng relasyon. Bagamat siya ang emperador at pinagtutuunan ng pansin ng lahat, agad nilang puputulan ang relasyon sa kanya kapag hindi na siya ang commander. Gayun pa man, ang pakikipagkaibigan sa mga mayayaman ay magiging kapakipakinabang nang makitang lumabas si James. Huminto si Lisa at tumingin kay James nang hindi maitago ang pononibig. Mabilis na lumapit si Thea, hinayla si James, at nagseselos na nagtanong, Anong nangyayari, James? Tumingin siya kay Lisa, may hawak na wali mga sampung metro ang layo. Excited na nakatingin kay James. Bumalik sa katinuan si James at nakangiting sumagot. Sa napakalaking mansyon, dapat may magwawalis sa lugar. di ba? Paano ko gagawin ang sarili ko? Are you tempted because she's pretty? Ayis ni ELF sa K, sentimos sigma M celos na tanong ni Thea. Of course not. You're overt hiking it. Ganun ba akong klaseng lalaki? Awkward na sagot ni James. Mahirap sabihin yan. Isang boses ang narinig mula sa kanilang likuran. Nakangiting lumapit sa kanila si Maxine. Ang isang lalaki ay kukuha ng masasamang gawi kapag nasa kapangyarihan. At saka, hindi naman ito big deal. Ikaw ang Dragon King at Emperor. Normal lang na marami kang babaeng nakapaligid sa iyo. Hindi na kay Mick si James at mabilis na iniba ang usapan. Tanong niya. Ano ang sitwasyon sa kabisera ngayon? Sumagot si Maxine. Ano pa ang maaaring mangyari? Ang lahat ay nagsasalita tungkol sa kanilang seremonya ng succession. Lahat ng maimpluwensyang pamilya ay tumatakbo sa paligid upang makakuha ng imbitasyon. Gumagamit sila ng pera o mga koneksyon. Na nauunawaan ang lahat ng paraan upang makakuha ng isa. Hinawakan ni James ang kanyang ilong at sinabing, Magandang pagkakataon ito para kumita. Magkano sa tingin mo ang kikitain ko kung magbebenta ako ng mga imbitasyon? Don't even think about it, nakalimutan mo na ba kung paano ka nilitis sa public court noong nakaraan? Tanong ni Thea, nakangiting sagot ni James. Huwag mong kalimutan na gumamit ako ng ganoong paraan para makuha ang sampung bilyong ibinigay ko sa iyo. Napansin ni Maxine ang kakaibang ekspresyon ni Thea nang binanggit ni James ang topic at ng osor. Yeah, I remember James said that he would have repaid you after giving you the 10 billion dollars. Tumingin si James kay Maxine at tinanong, Inimbestigahan mo ba ako? Hindi ko na kailangan. Alam ng lahat sa Kensington ang tungkol dito. Hindi na nagsalita pa si James at muling iniba ang usapan. Thea, kumusta ang practice ng Heavenly Breath? Sa wakas ay naalala ni Thea ang kanyang sarili at sumagot. Good. I've already familiarized myself with circulating my energy. Not bad. You should keep practicing. Kailangan ko ring gamitin ang ilang araw na ito para sanayin ang Heavenly Breathe at ang Blight Feast of Abomination. Payo rin ni Maxine. Dapat mong bilasan at ay absorb ang Sacred Fire Figs. Mahigit isang buwan na ang nakalipas. At ang enerhiya sa loob nito ay mawawala kung hindi mo ito maabsorb. Hiniling ko na kay Cynthia na ipadala ito. At dapat dumating ka agad. Nakalimutan na ni James ang tungkol dito kung hindi pa ito dinala ni Maxine. Kabanata 1084, si Thomas ang nagtatag ng sacred fire fig. Matapos itong masipsap at puno, ang true energy ng isang tao ay maaaring makonvert sa true yang energy. Na naging susi sa pamamaraan ng paglilinang sa moonlit flower sa cliffside's edge. Gayunpaman. Naging abala siya upang ayusin ito. Tumango siya at sinabing, Sige, hinintay ni James sa Emperor's Mansion ang pagdating nito. Bago lumubog ang araw, dumating na ang Sacred Fire Fig. Tiningnan ni James ang mga pulang prutas sa loob ng isang silid sa Emperor's Mansion at nagtanong, Paano ko sila maaabsorb? Maxine, sumagot si Maxine. Diretso lang itong kainin at ay circulate ang iyong enerhiya para ma-absorb ang enerhiya sa loob nito. Unti-unting magbabago ang iyong tunay na enerhiya pagkatapos. Ang kaunting prutas na ito ay sapat na upang mabago ang iyong tunay na enerhiya. Kinuha ni James ang isa at nilagay sa bibig niya. Ang prutas ay mukhang ordinaryo. Ngunit ito ay parang apoy na pumutok sa loob ng kanyang bibig sa pagkagat nito. Tiniis ni James ang init at nilunok iyon. Naramdaman niya ang mainit na surge ng enerhiya na kumakalat mula sa kanyang lalamunan sa buong katawan niya. Mabilis na nagsagawa ng heavenly breath si James para masipsap ang init. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang unti-unting pag-init ng kanyang true energy bulalas ni James, kamanghamanghang, hindi ko akalain na magkakaroon ng ganoong kagilahil alas na prutas sa mundo. Kung ang mga ordinaryong tao ay makakain ito ng hindi sinasadya, ang kanilang mga panloob na organo ay masusunog, na magdudulot sa kanila ng mabilis na namatay, mag-concentrate sa pag-absorb nito, mabilis na paalala ni Maxine sa kanya. Lumingon siya kay Thea at sinabing, We should leave and let James practice at ease. We can't distract him. It'll be troublesome if he suffers energy deviation. Tumango si Thea, tumayo, at umalis. Nakatuon si James sa pag-convert ng kanyang true energy para sa susunod na dalawang araw. Sa nakalipas na dalawang araw. Kumalat ang balita tungkol sa seremonya ng paghalili ng emperador sa buong kabisera at sa bansa. Ang hindi mabilang na mga numero ng negosyo mula sa ibang mga lalawigan ay sumugod din sa kabisera. Sinusubukang makakuha ng isang imbitasyon. Lumipas ang tatlong araw sa isang kisap mata. Hindi mabilang na mga tao ang natipon sa labas ng base ng Red Flame Army. Ang rehiyong militar ng kapital. Karamihan sa mga taong ito ay mga maimpluwensyang tao mula sa kabisera o iba pang mga probinsya, ayis ni E.L.F. Sake, Santimo Sigma M. nangangailangan ng maraming pagsisikap para makakuha sila ng mga imbitasyon. May tiyagang naghihintay ang karamihan. Samantala, sa Emperor's Mansion, naglakad si Maxine papunta sa silid kung saan nagmumuni-muni si James ng palihim. Sa sandaling binuksan niya ang pinto, naramdaman niya ang isang heat wave na damaloy sa kanyang mukha. Dahilan para mapawi siya, tumingin siya sa silid at nakita si James na lumulutang ng isang metro sa ibabaw ng lupa sa isang lotus position. Ang kanyang katawan ay nagradiated ng isang nakakatakot na aura. At ang temperatura sa silid ay napakataas na kahit na ang isang grandmaster ng pangalawang ranggo tulad ni Maxine ay hindi makayanin ito. Nakakatakot ang true energy. Naabsorb din ni James ang natitirang true energy habang hinihigop ang sacred fire fig. Posibleng makapasok na siya sa ikapitong rango, James, tapos na ang oras. Ngayon ang araw ng seremonya ng paghalili mo bilang emperador. Tinawag ni Maxine si James. Nang marinig ang boses niya, binawi ni James ang kanyang lakas at dahan daw ang bumagsak sa sahig. Iniunat niya ang kanyang katawan at bamulong. Ito ba ang true yang energy? Malinaw na naramdaman ni James ang mga pagbabago sa kanyang true energy. Mas dalisay, mas malakas, at mas nangingibabaw. Mas malakas siya kaysa dati. Unti-unting bumaba ang temperatura sa kwarto pinigilan ni James ang kanyang enerhiya. Mas bumuti ang pakiramdam ni Maxine at lumapit. James, mas lumakas ang true energy mo ngayon. Tumango si James. Well, it's indeed a little stronger. By the way, anong oras na ngayon? Sabi ni Maxine, 7 in the morning, kung gayon. Kailangan kong magmadali sa rehiyon ng militar sa lalong madaling panahon. Lumabas si James ng kwarto. Sa bakuran, nagsasaka pa rin si Thea, ayos ni ELF sa K, Sentimos Sigma M masipag siyang nagtatrabaho nitong nakaraang dalawang araw. Bukod sa pagkain at pagtulog, naglilinya siya, nang lumabas si James, huminto siya at naglakad papunta sa kanya. She looked at James pleadingly and said, "Honey, can I come with you?" Mabuti pa ay huwag na lang. Ang mga dumalo ay mula sa military, government, at business circles. Bakit ang isang babaeng gusto mo ay pumunta sa ganoong lugar? You should stay at home in peace. I'll be back soon," tumanggi si James. Sige, mukhang disappointed si Thea. Tumalikod na si James at umalis. Sa labas ng Emperor's Mansion, isang sasakyang militar ang naghihintay kay James. nag out si James. At agad na sumaludo sa kanya ang mga sundalo sa pintuan. Sumakay si James sa sasakyan ng militar. Mabilis na yumandar ang sasakyang militar at sumugod sa base ng Red Flame Army. Samantala. Ang bakuran ng mga Johnston ay napuno ng mga tao, kabilang ang pinuno ng mga Johnston, ang pinuno ng mga Sullivans, at ang pinuno ng Liz, Hades, Zayden, at Yasmin. Bukod pa rito, naroon din ang ilang martial artist mula sa tatlong kanika nilang pamilya. Nag-aalalang sinabi ni Yasmin. Ang seremonya ng succession ni James ay ginaganap sa base ng Red Flame Army. Maraming mahalagang tao ang dadalo ngayon. Karamihan sa kanila ay mga taong may reputasyon sa kabisera, at maging ang hari ay naruroon. Ang seguridad ay magiging hindi kapanipaniwalang mahigpit. Dagdag pa, ang base ng Red Flame Army ay binabantayan ng may makapangyarihang mga sandata kung sumiklab ang labanan at mag-utos si James. Hindi magiging madali para sa atin na makatakas ng hindi nasaktan. Kinawean ni Hades ang kanyang kamay at sinabing, Masyado kang nag-aalala, Yasmin. Ang target namin ay si James. Ang Red Flame Army ay hindi kikilos ng padalos-dalos. At hindi rin papayag si James na kumilos sila ng walang ingat. Ni Zaiden. Totoo iyon. Napakaraming mahalagang bagay ang naruroon. Kung ang isang salungatan ay sumiklab at ang mga tao ay namatay sa seremonya, hindi kakayanin ni James ang responsibilidad. Kaya, wala siyang magagawa kundi sundin tayo ng masunurin. With that said, Yasmin was relieved, he did stood up and ordered. Here my command, we're departing now. Opo, ginuo daan ang martial artist ang sabay-sabay na sumagot, na nagdulot ng nakakabinging sound wave. Ang mga martial artist ng tatlong pamilya ay malakas na umalis sa base ng Red Flame Army. Habang ang tatlong pamilya ay umalis sa base ng Red Flame Army, ang hari ay umalis din sa Peace Mansion. Pagkalabas ng Peace Mansion ay bamulong siya sa isa sa mga guard sa likod niya. Naiintindihan. Tumango ang guwardiya at umalis. Mabilis siyang pumunta sa mansyon ng mga Cadence para salubungin si Tobias. Sa loob ng reception hall ng mansyon ng mga Cadence, umupo si Tobias at nakasimangot na tumingin sa gwardiya. Tinanong niya, "Ano ang nandito para makita mo ako?" Magalang na sumagot ang gwardiya, "Mr. Tobias, Inutusan ako ng hari na ipaalam sa iyo na nakatanggap siya ng impormasyon sa mga Johnston, Sullivan's, at Lee ay kumikilos laban kay James sa kanyang seremonya ng paghalili ngayon. Ang apat na mahusay na pagpipinta, na gumagalaw sa kanyang lakas na umunlad ng mabilis. Plano nilang hulihin at tanungin si James tungkol sa mga lihim ng apat na pagpipinta. Matapos may hatid ng gwardiya ang mensahe, tumalikod siya at umalis nang hindi naghihintay ng tugon mula kay Tobias. Agad na nagdilim ang mukha ni Tobias. Hinampas niya ang mesa at pinagpira-piraso. Kabanata 1086 Ang mga Johnston, Sullivans, at Lees may death wishes sila sa malungkot na mukha. Galit na galit na umungal si Tobias. Galit siyang tumayo ngunit pagkatapos ay mabilis na umupo muli. Alam ni Tobias na hindi siya maaaring kumilos ng pabigla-bigla. Si James ay napakalakas at pinakamalakas sa mga kabataan ng Cadence. May posibilidad na malampasan niya si Tobias sa loob ng ilang taon. Sa kabila ng kanyang magandang kinabukasan, walang tiwala si Tobias sa pagliligtas kay James mula sa tatlong pamilya. Kung siya ay tatayo para sa kanya ngayon, ang Ancient Four ay lalaban hanggang kamatayan. Nagmamadaling pumunta si Tobias sa likod bahay. Tumayo si Tobias sa labas ng kahoy na bahay at sumigaw. Lolo, ako ito, Tobias. Nais kong makita ka ngayon. Fright. Bumukas ang pinto ng kahoy na bahay. Lumabas ang isang matandang lalaki na nagliliwanag ng hindi makalupan na aura habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Tumingin siya kay Tobias at nagtanong, Mukhang naguguluhan ka, may nangyari ba? Si James ay hinirang bilang emperador, at ang seremonya ng paghalili ay gaganapin ngayon. Gayun paman, nabalitaan ko na ang mga Johnston, Sullivan's, at least ay nag-iisip na ninakaw ni James ang apat na mahusay na pinta. Kaya naman mabilis na umunlad ang kanyang lakas. Nagplano sila upang makuha siya sa base ng Red Flame Army upang tanungin siya tungkol sa mga lihim ng mga painting. Ipinaliwanag ni Tobias ang sitwasyon, ayos ni ELF Sakhe, Sentimus Sigma M hindi siya sigurado kung ano ang gagawin. Kaya humingi siya ng payo kay Bennett. Kumunot ang nuo ni Bennett at sinabing, Ano ang sinusubukang gawin ng tatlo pang pamilya? Talaga bang iniisip nila na ninakaw ng mga Kaden ang mga painting ng kanilang pamilya? Lolo, nag-alinlangan si Tobias na magsalita. Saway ni Bennett, huwag kang mag-alinlangan at sabihin ang anumang kailangan mo. Oo, Lolo, ibinahagi ni Tobias ang kanyang hinala. Posible bang ninakaw ni Thomas ang tatlong painting at tinuruan si James ng cultivation method na nakatala sa apat na paintings? Kalokohan, paano kaya iyon? Malamig na sagot ni Bennett. Kung gayon, paano naging napakalakas ni James sa maikling panahon? Lagi kong pinaghihinalaan na buhay pa si Thomas at tiyak na ninakaw niya ang mga painting ng iba pang tatlong pamilya. Gusto niyang i ang pamilya namin para maghayganti sa amin dahil sa pagpapatalsak sa kanya. Tatlong taon na ang nakalilipas at para din sa aksidente na naging sanhi ng pagkasunog ng kanyang pamilya hanggang sa mamatay sa Kensington. Itinanggi ni Bennett ang naisip. Kung sasabihin kung hindi, hindi, masyado akong nag-aalala. Ano ang dapat nating gawin ngayon? Lolo. Iligtas ba natin si James o hindi? Kung hindi natin siya ililigtas, mawawala ng kapangyarihan ang pamilya natin. Kung ililigtas natin siya, kailangan nating labanan ang tatlo pa. Family still the end, it's not even the Mount Thunder Conference yet. Napaisip din si Bennett, ang tatlo pang pamilya ay kapantay ng mga Caden. Kaya hindi mapag-aalinlanganan ang kanilang lakas. Mayroon ding ilang grand patriarch sa iba pang tatlong pamilya. Kung siya ay makikialam, ang iba ay sasali sa laban. Bilang resulta, aabot sila sa puntong hindi na makabalik. Gayunpaman, si James ay isang mabuting ponla. At ayaw ni Bennett na panuunin si James na mahulog sa mga kamay ng ibang pamilya. Nag-aalala rin si Bennett. Pagkaraan ng ilang sandali, tinanong niya. Sino ang mga taong sinusubukang hulihin si James? Umiling si Tobias at sinabing, Hindi ko pa alam. Dumating ang bantay ng hari para ipaalam ito sa akin. Hindi ako makapagdesisyon sa aking sarili kung dapat makipag-away ang mga Caden sa iba pang tatlong pamilya. Bumantong hininga si Bennett at sinabing, Kahit sino pa ang magnanakaw na nagnakaw ng mga painting. Hindi na natin maipaliwanag ang sarili natin. Kahit na hindi natin sila labanan ngayon, lalaban pa rin tayo hanggang sa kamatayan sa Mount Thunder Conference. Ang batang iyon, si James, ay mabilis na natuto. Siya ang kinabukasan ng mga Kaden, at kailangan natin siyang iligtas kahit anong mangyari. Sige, naiintindihan ko. Tumango si Tobias. Iniutos ni Bennett Pumunta ka agad sa base ng Red Flame Army at naobserbahan ang mga bagay ng palihim. Huwag gumawa ng hakbang maliban kung talagang kailangan mo. Tagumpay, gayon pa wala tayong pagkakataon kung lalaban tayo sa kanilang tatlo ng sabay-sabay. Okay, naiintindihan ko. Hindi na nagtagal pa si Tobias at mabilis na tumalikod para umalis. Ayos ni ELF sa Sentimo Sigma M si Bennett. Na naiwan, ay nagtaas ng ulo at tumingin sa langit ng may matinding kalungkutan. Natatakot akong sa sa ilalim sa reshuffle ng capital. Tumalikod siya at bumalik sa kahoy na bahay. Ang Mount Thunder Conference ay wala pang isang buwan. Wala siyang alam sa mga makamundong gawain. Ngunit kailangan niyang makialam sa pagkakataong ito. Kung hindi, masisira ang mga Caden. Sa sandaling lumitaw siya, ang iba pang tatlong Grand Patriarch ay tiyak na magpapakita rin. Wala siyang tiwala na manalo sa one-on-three battle at kailangan niyang maabot ang ikawalong rango sa loob ng wala pang isang buwan. Kabanata 1087 ang tatlo ng sinaunang apat ay umaakyat patungo sa kabisera. Samantala, Dumating si James sa base ng Red Flame Army sa kainang sasakyang militar. Isang babaeng nakauniporme ng militar ang naglakad papunta sa kanyang opisina sa rehiyon ng militar. Na may hawak na isang set ng uniforme ng militar sa kanyang mga kamay. Ang tunog ng sinulid ng kanyang leather shoes na dumampi sa lupa. Tumayo siya ng dalawang metro ang layo kay James at sumigaw. Captain ng Wolf Vanguard Team, greeting the Emperor, please change into your uniform. Si James ay malalim ang iniisip habang nakaupo sa kanyang upuan sa opisina ng ang boses ay naputol ang kanyang pag-iisip. Inangat niya ang kanyang ulo at nakita ang kapitan ng Wolf Vanguard Team. Alam ni James ang tungkol sa Wolf Vanguard Team. Sila ay isang maliit na espesyal na unit sa loob ng Red Flame Army na may tatlong daang sundalo. Sa kabila ng kakulangan ng mga numero, lahat sila ay mahusay na mga sundalo na may malakas na kakayahan sa pakikipaglaban at nakapunta sa hindi mabilang na mga misyon. Ang pangalan ng kapitan ay Raylene Laura. Ang kanyang codename ay Skywolf. Siya ay isang five-moon badge general at magiging one-star general kung ma-promote. Meme. Tumango si James at sinabing, Ilagay mo dyan, Emperor. Tutulungan kitang magbago. Tumingin si James sa kanya at itinuro ang pinto ng opisina. Hayaan mo at maghintay sa labas. Naiintindihan. Ibinaba ni Raylene ang uniporme at pinaalalahanan. Paki Bilasen, Emperador. Handa na ang lahat, at hindi na mabilang na mga maimpluwensyang tao mula sa lahat ng mga lupon ang nagpakita na. Sige, nakuha ko na. Siya nga pala, Emperor, naisip mo na ba kung ano ang sasabihin? Ang iyong mga nasasakupan ay naghanda ng isang talumpati para sa iyo sa seremonya. Pagbigyan ito, habang nagsasalita ay kumuha si Raylene ng papel at iniabot. Kinuha ito ni James at pinagmasdan. Gusto kong pasalamatan ang aking mga magulang sa pagpapalaki sa akin. Nagpapasalamat din ako sa bansa sa pagsasanay sa akin. Nagbasa si James at sumimangot. Anong klaseng kalokohan ito? Itinapo ni James sa basurahan. Emperor, inabot ako ng ilang araw para maisip iyon. Tama na, lumabas ka na. Hindi na nagsalita si Raylene at lumabas na ng office. Sa labas ng opisina, hinayla ng isang nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakasuot ng uniforme ng militar na may one star badge sa kanyang balikat matapos siyang mapansin at tinanong. Paano nangyari ito? Napansin mo ba siya? Inilibot ni Raylene ang kanyang mga mata sa one star general at lumakad palayo. Raylene I worked so hard to create this opportunity for you, ice ni E.L.F. Sake, sentimo sigma M. Bakit hindi mo ito ginamit ng gusto? Hinabol siya ng general. Sa loob ng opisina, nagbihis si James ng kanyang uniporme. Ang uniporme ng general ay iba sa red flame robe na suot ng emperor. Sa halib. Ito ay partikular na ginawa para kay James dahil ang kanyang kasalukuyang ranggo sa militar ay isang bituin. Ito ang pinakamataas na ranggo ng militar na umiral sa kasaysayan ni Saul. Ang uniporme ay pula at isang apoy ang nakalarawan dito. Isinuot ni James ang uniporme ng militar at sombrero. Ang kanyang ugali ay ganap na nagbago at ang kanyang ordinaryong aura ay nawala. Ngayon, Pinapakita niya ang isang dominante at mabangis na ugali. Pagkatapos niyang magbihis ay lumabas na siya ng opisina. Maraming general ang naghihintay sa labas ng gusali. Nang makitang nag-walk out si James, sabay-sabay silang sumaludo sa kanya. Lumapit si Nathaniel na may matamis na ng ngiti. Emperor, handa na ang lahat. Nandoon ang lahat ng bigwags mula sa capital. Dumating na rin ang mga media reporter at naghihintay sa iyong pagdating. Tumingin si James sa unahan at nakita ang isang stage na nakaset up sa open space. Sa ibaba ng stage ay may ilang upuan. Walang gaanong tao. Mga limang daan o higit pa. Sa kabila ng mababang bilang. Ito ay mga taong may kapangyarihan at kumokontrol sa bansa. Umakyat si James sa stage. Sabay-sabay na sumunod ang mga general. Nakatutok agad sa kanila ang mga kamera. Mga kaibigan mula sa iba't ibang panig ng bansa. Dumating na ang bagong hinirang na emperor. Ang buhay ni James ay isang maalamat. Sampung taon na siyang nasa hukbo at nagkaroon ng magandang reputasyon sa larangan ng digmaan sa Southern Plains. Na nakuha ang kanyang sarili sa titulong commander ng Black Dragon Army. Ngayon, itinalaga na rin siya bilang emperor. Kabanata 1088, sa ilalim ng mapagbantay na mga mata ng mga manunood sa buong bansa. Isinagawa ang seremonya ng succession ni James. Napatingin ang lahat habang si James ay naglalakad papunta sa harapan na nakasuot ng red flame robe. Sa sandaling iyon, hindi ka pani nakakabighani siya. Umakyat siya sa stage at tumingin sa mga tao. Medyo marami ang nagtipon. Kasama na ang hari. Ang mga taong nakaupo sa ibaba ng entablado ay mga maimpluensyang tao sa mga paksayon ng gobyerno. Ang mga nakatayo sa malayo ay ang mga mula sa mundo ng negosyo. Biglang may hawak na microphone si Raylene at inabot kay James. After she handed the microphone to James, she murmured, gusto kong makita kung ano ang sasabihin mo sa harap ng buong bansa pagkatapos mong itapon ang script na maingat kong inihanda para sa iyo. Seryoso ang ekspresyon ni James. Pagkatapos niyang kunin ang mikropono, bigla siyang ngumisi, Ice ni ELF sa K, Sigma M nakita ng audience sa harap ng telebisyon ang bigla ang pagmiti niyang nakakatuwa. Ang sombrerong ito ay hindi kapani-pani hindi komportable na isuot. Ngumiti si James, tinanggal ang kanyang sombrero, at inihagis kay Raylene sa tabi niya. Pagkatapos, malakas niyang sinabi, salamat sa pagpunta, I'm very honored, ang sarap ng pagkain sa military, kaya huwag kalimutang kumain bago ka umalis. Natigilan ang mga tao sa ibaba. Ito ba ay isang succession ceremony? Iyon lang ang inihanda niya bilang talumpati. Maraming tao ang gustong tumawa ngunit tinipigilan ang kanilang pagtawa. Ang ilang mga maimpluwensyang tao ay may hindi nasisiyahang mga ekspresyon. Pakiramdam na ang mga aksyon ni James ay nakakahiya sa harap ng media at na siya ay nagdudulot ng kahihiyan sa bansa. Sa sandaling iyon. Umalingaw-ngaw ang sagradong pambansang awit sa buong rehiyon ng militar. Inalis ni James ang ngiti at muling naging seryoso. Pagkatapos ng kanta, ipinahayag ni James, "Nanunumpa akong magiging tapat sa bansa at sa mga tao nito. Hindi ko bibiguin ang uniporme ng militar na isinusuot ko. Sa aking panunungkulan, nangangako akong papatayin ang mga taksil at babantayan ang hangganan mula sa ating bansa." kaaway, nangako akong protektahan ang mga tao ng Sol. At nais kong patuloy na umunlad si Sol magpakailanman. Umalangaw-ngaw ang boses ni James sa buong rehiyon ng militar. At pinanood ng mga manunood sa buong bansa ang kanyang deklarasyon. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak. Isang maayos at malakas na palakpakan ang umalangaw-ngaw mula sa mga tao. Natatakot akong hindi ka magkakaroon ng pagkakataon. James, biglang umalangaw-ngaw ang isang boses. Kasunod ng tunog, isang grupo ng mga tao ang lumapit mula sa malayo. Ihinto ang paggawa ng pelikula. Agad namang naglabas ng utos ang hari. Agad na tumayo ang mga bodyguard ng hari at sinimulang pigilan ang mga reporter sa pagsasahim papawid. Ang mga tao ay mga martial artist na dinala ng tatlong padre de pamilya. Nang makita ang mga taong ito, sumimangot si James. Lumabas si Hades sa karamihan. Kumilat ang kanyang katawan, at tumalun siya sa entablado. Pinandilatan niya si James at malamig na sinabing, Please come with us, James. Nagdilim ang mukha ni James, at pinandilatan niya si Hades. Nagtatanong, anong ginagawa mo rito? Matanda, sa malungkot na mukha, sinabi ni Hades, kung gusto mong pigilan ang lugar na ito na maging bloodbath, mas mabuting sumunod ka sa akin. Kung hindi, bigla siyang sumenyas. At isang malaking enerhiya ang bumungad sa mga martial artist mula sa tatlong pamilya sa dikalayuan. Ang biglaang puwersa ay ikinagulat ng mga taong naruroon. Malamig na sabi ni James. Gusto ba ng tatlong pamilyang magrebelde? Hades, we're only here for you. James, obediently follow us. Or else maraming tao ang mamamatay dito ngayon. Napatingin si James sa mga taong nasa ibaba niya. Sila ay lubos na naguguluhan dahil hindi alam ng lahat ang tungkol sa pagkakaroon ng mga sinaunang martial artist. Lahat sila ay nagsusuot ng nagtatakang ekspresyon. Tanging ang hari lamang ang may kalmadong kalmado na parang inaasahan niyang mangyayari ito. Huminga ng malalim si James at sinabing, Sige, I'll come with you. Alam niyang ordinaryong tao lang ang audience. Kapag tumanggi siya, baka umatake ang tatlong pamilya at mawala ng buhay ang mga tao. Marami sa mga tao sa karamihan ay mahalaga mga tao kung sino man sa kanila ang namatay. Ito ay magiging mahirap kung marami ang namatay. Trouble mado at tiyak na makakasira sa katayuan ng bansa. Mabilis na kumilos si Hades at tinatakan ang ilang kritikal na akya points ni James. Lahat ay natigilan. Hindi alam kung ano ang nangyayari o ang pagkakakilanlan ng mga nanghihimasok. Tahimik na tumayo si James sa entablado at hindi nagpanik sa kabila ng pagkakasilyado ng kanyang akye points. Hinawakan ni Hades ang mga balikat ni James at tumalon. Lumapag sampung metro ang layo. Nagulat ang mga taong naruroon sa nakita. Sila ay mga ordinaryong tao at hindi pa nakakita ng ganoong kagimbal-gimbal na eksena. Fair na, sa sandaling iyon. Mabilis na nagtipon ang Red Flame Army sa rehiyon ng militar. Sampu-sampung libong sundalong kompleto ang sandata ang nagtipon at itinutok ang kanilang mga sandata sa partido ni Hades. Hayaan mo na ang commander natin. How dare you be presumptuous in the Red Flame Army base? Paano mapapanatili ng Red Flame Army ang isang foothold sa bansang ito kung kukunin mo ang aming commander ngayon? Isang labanan ay malapit ng sumiklab. Dumilim ang mukha ni Hades. At pinandilatan niya si James. James, sabihin mo sa kanila na umatras kung ayaw mong may aksidenteng mangyari dito. Kung lalaban tayo, ang lugar na ito ay magiging dugo. Mahina hong tiningnan ni James ang mga sundalo at ikan away ang kanyang kamay. Na nagsasabing, umalis ka na, ayos lang. Nang matanggap ang utos, umatras ang mga sundalo. Mabilis na umalis si Hades kasama si James. Sa ilalim ng mapagbantay na mga mata ng libo-libong tao, nahuli si James mula sa rehiyon ng militar. Maraming sasakyan ang nakaparada sa labas ng rehiyon ng militar. Dinala si James sa isa sa mga sasakyan, at mabilis itong pinaandar. Pagkatapos umalis sa rehiyon ng militar, Tumingin si James kay Hades sa tabi niya at walang pakialam na sinabi. Matanda, hindi pa kita binayaran sa huling pagkakataon. Ngunit nagkusa kang pumunta at hanapin ako sa halip. Sa tingin mo pa ba ako si James na madaling mabiktima ng iba? Isang malakas na aura ang biglang lumabas sa katawan ni James. Napagtanto kaagad ni Hades na delikado ang sitwasyon. Naitap na niya ang mga akya points ni James para i-seal ang kanyang true energy. Ice ni Elf sa K, Sentimo Sigma M hindi niya inasahan na napakalakas at napakalakas ng true energy ni James na kaya niyang masira ang mga aether points. Sa oras na sinubukan niyang mag-react, sumabog na ang sasakyan. Napakalakas ng enerhiya ni James na naging dahilan ng pagkawatak attack ng sasakyan. Sa sandali ng pagsabog, Mabilis na tumalun si James at sumulpot sa harap ng convoy. Inilagay ni Kalmadong ni James ang kanyang mga kamay sa kanyang likod habang ang red flame robe ay nag-flutter. Samantala, tumakas na rin si Hades nang sumabog ang sasakyan. Ang iba naman, hindi sila pinalagpas at pinagputol-putol. dose dosen ng mga sasakyan ang agad na huminto. Mabilis na bumaban ng sasakyan si Zayden. Yasmin, at iba pang martial artists ng tatlong pamilya. Magkasamang tumayo ang tatlong padre de pamilya. Nakatingin kay James, na hamarang sa kanilang dinadaanan. Habang nasa likod ang isang kamay, iniunat ni James ang kanyang kamay at gumawa ng gesture na nag-aanyaya sa kanila na mag-away. Sabay lapit sa akin, kinaandar niya ang kanyang heavenly breath at dam aloy ang true energy sa kanyang katawan, na nagdulot ng nakakatakot na enerhiya na lumabas sa kanya. Ang enerhiya ay dam aloy sa kanilang paligid, na nagpalipad sa hangin ng alikabok at mga nalaglag na dahon sa lupa. Mayroon siyang makapangyarihang true energy. Malungkot ang ekspresyon ni Hades. Puno rin ng pagkabigla ang chubby na mukha ni Zayden. Ang kanyang enerhiya ay hindi bababa sa ika na ranggo. Paano ito posible? Siya ay tatlumpung taong gulang lamang at nilinang malaman ang tunay na enerhiya para sa ganoong kaikling panahon. Paano siya magiging napakalakas? Ang mga lihim ng apat na pagpipinta ay tiyak na mahimalang gumawa sa kanya. Napakalakas sa kaunting panahon. Samantala, Nanatiling tahimik si Yasmin na may seryosong ekspresyon. Hindi makapaniwalang tumingin din ang mga kasamang martial artist sa imposing James na nasa harapan nila. Tiningnan ni James nang mahinahon ang mga tao sa kanyang harapan at sinabing, "Wala akong sama ng loob sa inyo." Malamig na sabi ni Hades. Walang nagutos nito. Ngunit ninakaw ng mga Caden ang mga painting ng aming pamilya at tinipon ang apat na mahusay na pinta upang malutas ang sekreto sa likod nila. Ngayong na-practice mo na ang paraan ng paglilinaw sa apat na painting. Nakakuha ka ng makapangyarihang true energy. Kinukuha ka namin para makuha namin ang mga sekreto ng mga painting. Nang marinig ito, kumunat ang nuo ni James. One third. Hindi alam ng maraming tao ang tunay niyang lakas. Thea, Maxine, and Cynthia were the very few. Bukod sa kanila, nandyan ang mga Caden. Sino ang naglik nito? Ang Cadens ba? Iyon ay hindi makatwiran dahil ang pagtagas ng kanyang lakas ay hindi makikinabang sa kanila. Sino ang nagsabi sa iyo na nagpraktis ako ng paraan ng paglilinaw sa apat na mahusay na pinta? Tanong ni James, tumigil ka nga sa pagsasalita ng kalokohan. Bomb on tong hininga si Hades, at isang malakas na aura ang lumabas sa kanyang katawan. Lumakad siya pasulong, at ang kanyang katawan ay naging after image. Ang kanyang aktwal na katawan ay lumitaw sa harap ni James sa isang kisap ng mata. At siya ay tumulak, pasulong ang palad niya sa bilis ng kidlat. Nasulyapan lang ni James ang isang figure na dumaan. At may biglang sumulpot na palad sa kanyang harapan. Nagtama ang kanilang mga palad. At dalawang enerhiyang enerhiya ang bumagsak sa isa't isa. Naramdaman ni James ang malakas at nakakapaso na true energy na tumatama sa kanya. Itinulak niya ito pabalik ng ilang metro. Napaatras din si Hades ng ilang hakbang. Matapos subukan ng tubig. Alam ni James na ang pinuno ng mga Johnston, si Hades, ay isang grandmaster ng ika na rango at halos maabot ang ikapitong rango. Ang kanyang true energy ay maihahambing sa true energy ni James. Iyon lang ba ang kayang gawin ng pinuno ng mga Johnston? Isang mahinahon at nakakainis na ng ngiti ang isinuot ni James. Nagulat si Hades at hindi mapakali. Nag-aalinlangan siya nang sabihin sa kanya ni Yaroslav na si James ang matandang tumalo kay Donovan at sumukan ng dugo sa Mount Little Road. Ngayong naranasan na niyang makipaglaban kay James, tiwala siya sa matanda ay si James. Lumingon siya at sinigawan ng dalawa pang ulo. Ano ang ginagawa ninyong dalawa? Magkasamang umatake. Nang marinig ito, bumalik sa katinuan sina Zaiden at Yasmin. Mabilis na humakbang ang dalawa at agad na humarap kay Hades. Isang nakakatakot na enerhiya ang lumabas sa kanilang tatlo. Amph! Ngunguso si James. Itinaas niya ang kanyang kamay. At isang malakas na puwersa ang lumitaw sa kanyang palad. Biglang lumipad papunta sa kanya ang isang espada ng isa sa mga sinaunang martial artist sa dikalayuan. Hinawakan ni James ang espada at itinutok ito ng paalang sa kanila. Bibigyan kita ng karangalan na masaksihan ang kapangyarihan ng labintatlong langit na mga espada. Ang labintatlong makalangit na espada. Agad na nagbago ang mga mukha ng tatlong ulo ng pamilya, Ice ni ELF Sake, Santimus Sigma M bilang mga pinuno ng mga pamilya ng sinaunang apat. Paanong hindi nila narinig ang labintatlong langit na espada? Ito ang pinakamabisang signature martial arts skill ng Ancient Four. Maaari itong may rango sa tuktok ng listahan noong sinaunang panahon. Naisipan ni Zaiden at Yasmin na umatras. Bagaman sila ay mga ulo ng mga pamilya, sila ay medyo bata pa sa kabila ng pagiging martial art geniuses. Nasa fifth rank lang sila at hindi overpowering. Kung ikukumpara sa isang bihasang magsasaka tulad ni Johnston, ang kanilang mga kasanayan ay milya-milya ang layo. Tumingin si Zayden kay Hades at sinabing, baka dapat nating kalimutan ito. Hindi ko kayang tiisin ang 13 Heavenly Swords. This guy has even mastered the blight Fist of Abomination. Ano ba ang dapat ikatakot? Hindi ako naniniwalang na master na niya ang 13 Heavenly Swords sa murang edad. Nagdududa si Hades sa mga kakayahan ni James. Tumalon siya ng dalawampung metro sa ere at sumigaw habang iniswing ang kanyang mga kamay kay James. Thunder Feast! Tumagilid pasulong ang kanyang katawan at sinugod kay James. Pinagmasdan ni James si Hades na papalapit sa kanya nang maramdaman ang malakas na pag-atake mabilis siyang umatras boom ang malakas na suntok ni Hades ay bumagsak sa lupa na nagdulot ng malalim na hukay na nabuo at umagos ang alikabok sa hangin sa sandaling nakaiwas si James sa pag-atake muling sumalakay si Hades paulit-ulit niyang iginalo ang kanyang mga kamay sinusubukang talunin si James iyon lang ang mayroon ka Ngumiti si James at umiwas. Itinagilad niya ang espada sa kanyang braso. At naporma ang sword energy at bumaril papunta kay Hades. S eh, sword energy. Bulalas ni Hades. At nagbago ang ekspresyon niya habang mabilis siyang umatras. Kabanata 1091. Ang true energy materialization ay maaari lamang may sa ikaanim na ranggo. Kapag naisagawa na. Ang true energy ng isang tao ay maaaring magkaroon ng anumang anyo o hugis. Samantala, ang isa ay kailangang maabot ang hindi bababa sa ikaanim na ranggo upang may siguro ang sword energy. Nangangailangan ito ng mahusay na kasanayan sa mga diskarte sa espada at makapangyarihang true energy. Sa sandaling pinalabas ni James ang isang pagsabog ng sword energy. Natigilan si Hades. Naiwasan niya ang pag-atake. Tulad ng isang homong missile. Hinabol siya ng sword energy. Bumagsak si Hades sa lupa. Nagdilim ang kanyang mukha. At naglunsad siya ng mga kamao. Whoosh! Nag-transform ang mga kamao sa isang invisible tornado at hinarangan ang sword energy. Nadahan daw ang nawala. Nang makita ito, isang panginginig ang bomb alat sa gulugod ni James hindi niya inaasahan na ganito kalakas ang Patriarch of the Johnstons. M. nakasuot ng malungkot na ekspresyon. Malamig na sinabi ni Hades. Sa tingin mo ay naabot mo na ang ikalawang sword realm ng 13 heavenly swords at nagagawa mo na ngayong magsagawa ng sword energy. Hindi ka matatalo kung hahayaan kitang mag-cultivate pa. Nakakahiya na mamamatay ka dito gusto ni Hades na patayin si James. Noong una, gusto niyang hulihin si James at tanungin siya kung nasaan ang mga painting. Gayun pa man, ngayong nagpakita na si James ng hindi kapanipaniwalang lakas. Kailangan niyang tapusin siya dito ngayon para maalis ang anumang banta sa hinaharap. Pero, pwede ba? Hindi nabigla si James. How bastus? Umungol si Hades. Pagkatapos, pumailang lang siya sa langit at iniunat ang kanyang nangungunot na braso, bahagyang winuwagayway ang kanyang kamay, naging sanhi siya ng makapangyarihang true energy na maging isang bola ng apoy. Celestial fire art, namutla ang mukha ni Zayden. Yasmin exclaimed, to think that this guy could force out the Johnston's Patriarch's signature move. Pagkasabi niya noon ay napatingin siya kay James. Samantala, tuwang-tuwa ang mga martial artist ng Johnston. Ang Celestial Fire Art, ito ay isang signature martial art na kasanayan ng mga Johnston. Sinasabi ng alamat na ito ay isang martial art na kasanayan na nilikha ng ating mga ninuno ilang siglo na ang nakakaraan. Sa lahat ng ito, walang sino man ang matagumpay na nakapaglinang nito si James ay patay na karne. Ang mga disipulo ng Johnston ay lahat ay tumingin kay Hades sa pag-asa. Si Kennedy, isang fifth rank martial artist, ay kabilang sa kanila, natigilan, napabuntong hininga siya. Nagtataka ako kung anong antas ang celestial fire art ng Patriarch. Natigilan ang lahat ng makita ang galaw ni Hades, ice ni ELF Sake, centimos sigma m par ami ng par ami ang apoy na natipon. Pinagmasdan ng mabuti ni James si Hades. Nagliab ang bola ng apoy. Napakalakas nito na maging ang kalawakan ay nasira. Nakakabulag ang liwanag na nakasisilaw. Bahagyang umiwas ng tingin si James. Kunin mo ito. Isang dagandong ang dumating. Pagkatapos. Isang bola ng apoy na halos isang metro ang lapad ay dumirecho kay James. Nakaamoy ng panganib si James. Sa kanyang kasalukuyang estado, malubha siyang masasaktan kapag natama ng bola ng apoy. Itinaas niya ang kanyang espada, na kumikinang sa maliwanag na liwanag. Pagkatapos, lumukso siya sa hangin at nilaslas ang kanyang espada. Pumutok ang makapangyarihang sword energy at bumangga sa bola ng apoy. Sa isang iglap, nawasak ang bola ng apoy. Gayunpaman, sa sandali ng pagkawasak, ito ay nabasag sa hindi mabilang na maliliit na bola ng apoy. Ang mga martial artist mula sa malayo ay mabilis na umiwas sa mga bola. Bagamat nagawa ni James na sirain ang bola ng apoy. Nataman siya ng isa sa mga labi sa kanyang dibdib. Pagkatapos, bumagsak siya sa lupa. Sa sandali ng pagbangga, naramdaman niya ang matinding sakit sa kanyang likod. Nahihirapan siyang tumayo. Pagtingin niya pababa, napagtanto niyang duguan ang dibdib niya. Ang sakit ay masakit. Malakas siya. Natakot siya sa kapangyarihan ni Hades. Sa sandaling iyon, isang pares ng nag-aalab na kamao ang bumagsak sa kanya. Ang tunay na enerhiya ng mga apoy ay nagpapadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Naiwasan niya ang pag-atake. Boom! Sa sandaling ang apoy, na puno ng true energy, ay nakipag-ugnayan sa lupa. Ang lupa ay dumagundong at ang mga bato sa malapit ay nabasag sa isang milyong maliliit na piraso. Walang humpay si Hades sa kanyang pag-atake. Sinubukan lang siyang iwasan ni James. Gayunpaman, sinaktan pa rin siya ng ilang beses. Sa bawat pagkakataon, nakakaramdam siya ng matinding sakit. Isang matandang lalaki ang nakatayo sa dikalayuan. May espada siya sa likod. Si Tobias iyon. Gayunpaman, hindi siya nakialam. Ang lakas ni James ay higit pa sa inaasahan niya. Na siya kung hanggang saan ang kaya niyang gawin. Samantala, si James ay natatalo. Alam niyang papatayin siya kapag hindi niya gagamitin ang kanyang signature martial arts skill. Kaya naman, nakatalize niya ang Heavenly Breath. Binalot siya ng potent true energy at pumasok sa kanyang katawan. Pagkatapos, inilabas niya ang invincible body CD. Kaagad ang kanyang katawan ay sumailalim sa matinding pagbabago at naging tanso ang kabuuan. Kumalabog, isang kamao ang tumama sa kanya. Ano, dumilim ang mukha ni Hades. Namanhid ang kanyang braso, at napaatras siya sa lakas. Napabulala si Zayden. Ano ito? Kumunat ang nuo ni Yasmin. At bam siya. Ano ba itong martial arts skill na ito? baka may naka-record sa apat na paintings. Samantala, si Tobias ay naguguluhan din. Hindi pa niya nakita o narinig ang tungkol sa ganoong kasanayan sa martial art. Gusto niyang malaman kung saan at paano ito natutunan ni James. Habang umiikot ang true energy sa kanyang katawan, ramdam ni James na mas malakas siya ngayon. Hawak ang espada sa kanyang kamay, Naglakad siya papunta kay Hades. Inalis mo ang aking paglili ng noong nakaraan. Matanda, nagdusa ako ng husto dahil doon. Ngayon, aayusin ko ang iskor. Nagdiling ang mukha ni Dial and Hades. Kamakaway ang kanyang braso. Ang true energy ay nagtransform sa isang nagniningas na espada. Pagkatapos, sumugod siya kay James. Sumunod din si James kay Hades habang winuwagayway ang kanyang espada. Pambihira ang kanyang bilis. Walang nakakakita ng malinaw sa kanyang mga galaw. Maliban kina Hades at Tobias. Ang bilis niya. Natigilan si Hades. Bago pa man siya makapag-react. Isang matalas na espada ang nakatutok sa kanyang dibdib. Ano? Natagpuan niya itong hindi maisip, ayos ni ELF sa K. Santimo Sigma M siya ay isang ika na ranggo na martial artist na dalubhasa sa Celestial Fire Art. Ang lakas ng kanyang true energy ay walang kapantay sa kanyang mga kapantay. Lalo na sa mga kabataan. Eh anong martial art skill ito? Sinama ng tingin ni Heidi si James. Naniniwala siyang ililibre siya ni James. Pagkatapos ng lahat, siya ang patriarch ng mga Johnston. Kahit si Tobias ang nasa lugar ni James, hindi niya ito papatayin. Baka malalaman mo kapag nasa impyerno ka na. Splat. Tumagos ang espada sa katawan ni Hades. Ikaw, itinuro ni Hades si James na parang hindi makapaniwala. Bagamat natalo siya, naniniwala siyang ililigtas ni James ang kanyang buhay bago niya matapos ang kanyang pangungusap. Hinugot ni James ang espada. Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang palad at tinawag ang true energy. Whoosh! Hinampas ni James si Hades sa dibdib. Agad na pinalipad si Hades. Nasamuka ng isang subo ng dugo. Pagkatapos, bumagsak siya sa lupa at nahiga doon na hindi gumagalaw. Casual na inihagis ni James ang espada. Kumalabog. Nang makita ito, ang mga martial artist ay nabigla. Walang kamalay-malay silang napaatras ng ilang hakbang. Kabanata 1093, itinapo ni James ang espada sa tabi. Pagkatapos, sinulyapan niya si Hades na nakahandusay sa lupa at hindi gumagalaw. Alam niya na hindi madaling mamamatay ang isang 6th rank martial artist tulad ni Hades. Dahil pumunta si Hades dito para maghanap ng gulo. Kailangan niyang gumawa ng halimbawa sa kanya. Kung hindi, patuloy na darating ang problema. Naglakad siya papunta kay Hades. Hlack, hlack, hlack. Bawat hakbang niya ay nagpapadala ng panginginig sa gulugod ng iba pang tatlong pamilya ng Ancient Four. Pati sina Zayden at Yasmin ay nabigla. Hinulaan nila na ang Hades ay maaaring talunin ni James isinasaalang alang-alang na ang huli ay natalo si Donovan Blythe sa western border. Gayunpaman, kahit na siya ay natalo, ipinapalagay nila na sila ay magiging pantay. Hindi isang landslide na tagumpay ni James. Nang makitang natalo ni James si Hades, naging malungkot ang ekspresyon ni Tobias. Siya ay nag-aalala na ang kamatayan ni Hades ay magagalit sa mga Johnston. Ang mga Johnston ay hindi kasing simple nang tila sila. Sila ay isang pamilya na umiral sa loob ng libo-libong taon. Kung tutuusin, kapag nakatutok na sila sa paghihiganti, mawawala na ang impyerno. Gusto niyang pigilan si James. Gayunpaman, pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, pinili niyang huwag gawin. Pagkatapos ng lahat, si James ay hindi na isang caden. Ang kanyang mga aksyon ay walang kinalaman sa mga Caden. Ngayong naiwasan na ang krisis ni James, hindi na niya kailangang magpakita pa. Naglakad si James papunta kay Hades. Bagamat buhay pa si Hades, ang kanyang buhay ay nakabitin sa pamamagitan ng isang sinulid. Nakahigas sa lupa, mapatla ang kanyang mukha, ayos ni ELF Sake, Sentimo Sigma M nahihirapan siyang umupo at tinapik ang ilang acupuncture points sa kanyang dibdib. Pagkatapos, pagangat ng ulo, sinalubong niya ang tingin ni James. Isang ugat ang lumabas sa kanyang leeg at malamig niyang sinabi, "Ano ang sinusubukan mong gawin?" "James, ano ang sinusubukan kong gawin?" Tumingin sa kanya si James at sinabing, "Heal you. Of course." You there! Alam mo ba kung sino ako? Ako ang patriarch ng mga Johnston. Kung papatayin mo ako, hahabulin ka ng mga Johnston hanggang sa dulo ng mundo. Bantani Hades! Sinusubukan mo akong takutin. Malamig nang umiti si James. Pagkatapos, ang makapangyarihang True Energy ay natipon sa kanyang palad. Mula sa malayo ay nagkatinginan si Zayden at Yasmin. Umiling si Yasmin. Masyado siyang malakas. Kahit magsanib puwersa kaming dalawa. Hindi kami magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanya. Tumango si Zayden. Tila sang ayon sa opinyon ni Yasmin. Tapos na para kay Hades. Maawa ka sa kanya. Sa sandaling iyon, isang boses ang dumating. Napalingon si James. Isang babaeng nasa 25 taong gulang na nakasuot ng puting martial art uniform ang lumabas mula sa karamihan. Nagmamadali siyang lumapit kay James at nagmakaawa. Pakiusap, hayaan mo na ang lolo ko. Malamig na tiningnan siya ni James at sinabing, "Let him go." Would he choose to let me go kung ako ang matatalo ngayon? I understand that a martial artist is above the law. In that case in this world where the idea of nangingibabaw ang survival of the fittest. Natural lang napatayin ang natalo. Thod. Lumuhod ang babae kay James at nagmakaawa. Tee please spare him. Anong ginagawa mo, Yumi? Huwag kang lumuhod. Umungol si Hades. James, let bygones be bygones. Tapusin na natin itong walang katapusang awa 'yan sabi ni Kennedy. Naglakad papunta kay James. James looked at him and said coldly, I haven't settled the score with you yet. Kennedy, get lost this instant, or else. I won't mind killing a few more Johnstons. Ikaw, namutla ang mukha ni Kennedy. Scram, kumaway si James. Ang makapangyarihang true energy ay natipon sa kanyang palad at hinampa si Kennedy. Namutla ang mukha ni Kennedy. Kahit na sinubukan niyang iwasan ang pag-atake, ang kanyang mga paggalaw ay masyadong mabagal. Siya ay pinalipad at bumagsak sa lupa. Samuka ng isang subo ng dugo. Haha, humagalpak ng tawa si Hades. Patayin mo ako, James. Gayun pa man, ginagarantiyahan ko na hindi ito magtatapos para sa iyo. Ayon sa gusto mo. Itinaas ni James ang kanyang kamay, at muling natipon ang true energy sa kanyang palad. Desidido si James na patayin si Hades. Ang mga Johnston ay patuloy na gumagawa ng gulo para sa kanya. Noong nakaraan, inalis pa nila ang kanyang martial arts skills. Kung hindi dahil sa tulong ni Thomas, namatay siya sa mansyon ng mga Johnston. Gayunpaman, tama si Hades kung papatayin siya ni James. Mawawala ang lahat ng impyerno. Hindi niya kayang pasukin ang galit ng mga Johnston. Kabanata 1094, para saan ka nakatayo dyan? Nang makitang nag-aalangan si James, pinukaw siya ni Hades. Alam niyang hindi siya mangangahas na patayin siya ni James. Amph. Ang makapangyarihang true energy na naipon sa palad ni James ay hinayla si Hades palapit sa kanya. Hindi ka makakatakas sa parusa. Pagkatapos, hinampas ni James ang tiyan ni Hades, na some iris sa kanyang elixir field. Sa isang iglap, lahat ng true energy ni Hades ay nawala. Kaagad pagkatapos, hinawakan niya ang kamay ni Hades at nagpakawala ng lakas. Basag. Nabasag ang mga buto. Arg! And Hades ay sumigaw sa matinding paghihirap. Namumugto ang kanyang mga mata. At namula ang kanyang mukha sa sakit. Pagkatapos, binali ni James ang lahat ng mga paa ni Hades at itinabi siya sa isang tabi na parang isang manikang basahan. Natulala ang lahat, but siya baldado. Ang patriarch ng mga Johnston ay nagel inang sa loob ng ilang dekada bago nakarating sa ika na ranggo. Ngayon, siya ay ganap na baldado. Namutla ang mukha ni Kennedy nang makita ito. Ikaw, mga mata na puno ng puot. Pinandilata ni Yumi si James at umungol. How dare you, James? Malamig na sabi ni James. I'm just returning the favor, He did the exact same thing to me before. Now, I've took away his true energy and all his martial arts skills. Pagkasabi nito ay tumalikod na siya para umalis. Nang masaksihan ang ganoong eksena, si Tobias, na kanina pa nagtatago sa sarili, ay huminga ng malalim at bamulong. Gaano ka bisyo sa kanya? I guess si Hades ay baldado na ngayon. Pagkatapos mabilis din siyang umalis. Pagkaraan ng ilang oras, naalala ni Kennedy ang kanyang sarili at nagmamadaling pumunta kay Hades. Kate okay ka lang ba? Bagamat humihinga pa si Hades ay nawalan siya ng malay. Bukod dito, siya ay malubhang nasugatan kahit na bago ito. Mamamatay siya kung hindi magamot sa oras. Agad na utos ni Kennedy. Ano ang iyong nakatayo dyan? Bilasan mo at dalhin mo siya sa treatment room. Naiintindihan. Ang mga martial artist ng Johnstons ay nagmamadaling pumunta sa Hades, na ang buhay ay nakabitin sa isang sinulid. At dinala siya, nagkatinginan sina Zayden at Yasmin na may gulat na ekspresyon. Samantala, umalis si James patungo sa rehiyon ng militar. Maraming tao ang nagkukumpulan doon. Hindi sila umalis. Sa halip, pabulong na pinag-uusapan nila ang nangyari sa seremonya. Hindi nagtagal, nakabalik si James ng ligtas. Nang makitang nakabalik na si James, natigilan ang hari. Then, he murmured, kumusta siya dito? Nang bumalik si James, hindi siya nagtanong ng anuman sa hari at hindi niya binanggit kung ano ang nangyari. Nagpatuloy lang siya sa seremonya ng paghalili. Naging maayos ang kaganapan. Umalis si James sa rehiyon ng militar sa hapon at bumalik sa mansyon ng emperador. Pagpasok niya sa premise, nakita niyang magkatabi si Nathia at Maxine. Nang mapagtantong nakabalik na si James, agad na tumayo ang dalawa at nagmamadaling pumunta sa kanya. Ayos ka lang. Sabay-sabay nilang tanong, napangiti si James. Of course I am. Bakit mo natanong? Nang gagaling ang balita sa mga Johnston na nilumpo mo si Hades. Galit na galit sila ngayon. How could you act so recklessly? Hindi mo ba alam kung ano kaya ang mga Johnston? Paano mo magagawa ang ganoong bagay kay Hades? Saway ni Maxine sa kanya. Naglakad si James papunta sa isang gazebo sa looban. Pagkatapos, umupo siya at nagsindi ng sigarilyo sa pagtingin kay Thea at Maxine. Sinabi niya, sa ilang kadahilanan, nakatanggap sila ng salita ng aking lakas. Hindi ko na naisip ang sekreto ng apat na pinipinta at gusto kong hulihin upang tanungin ako tungkol sa bagay na iyon. Gayun pa man, minamaliit, nila ang aking lakas. Pilayan ko si Hades para gumawa ng halimbawa sa kanya. Pero, alam mo ba kung ano ang pinasok mo? Ang mga Johnston ay isa sa ancient four. Their family consists of highly skilled martial artists. Si Maxine ay may suot na pag-aalala. Samantala, hindi pumayag si Thea. All things considered, I'd say Hades got off easy. Papatayin ko sana siya kaagad. Noong ginaya ni Thea si Maxine para iligtas si James, Nakita niya sa sarili niyang mga mata kung paano kinuha ni Hades ang martial arts skills ni James. Gayunpaman, wala siyang anumang kasanayan sa martial art. Kahit nasa suporta ng God King Palace, hindi siya maaaring kumilos ng walang ingat. Ngayon, pinalakpakan niya si James dahil sa pagpilayan niya kay Hades. Naisip mo na ba ang kahihinatnan? Kumunot ang nuo ni Maxine sinabi ni James. Siyempre mayroon ako. Nag-aalala ako na mawawala ng kontrol ang mga Johnston. Kung hindi, papatayin ko ang matandang geezer na iyon. Buntong hininga. Napabuntong hininga si Maxine. Si James ay hindi nag-aalala tungkol sa mga Johnston sa ngayon. Ice ni ELF sa K. Sentimos Sigma M isa lang ang inaalala niya sino ang naglik ng impormasyon tungkol sa kanyang lakas. Maxine, sino sa tingin mo ang nagpahayag ng lakas ko? Baka ang cadence. Dahil nangyari ang mga bagay, hindi na sinisi ni Maxine si James. Pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, nagbigay siya ng sariling opinyon. Iyon ay lubhang hindi malamang. Batay sa sinabi mo, ipinapalagay nila na nililinaw mo ang sekreto ng apat na pagpipinta. Iyon ay kung paano mo nagawang madagdagan ang iyong lakas sa loob ng maikling panahon. Kung ang mga Kaden ay nagpahayag ng iyong lakas, gagawin ti na katumbas ng pag-amin sa pagnanakaw ng mga painting. Ngunit, sino pa kaya ito? Baka may gustong makita akong patay sa pamilya ni Kaden. Umiling si Maxine. I'm not sure about that. You should ask Lolo about it. Nakuha ko. Makipagkita pa rin si James kay Tobias. Kung tutuusin, konsekwensya ang ginawa niya sa patriarch ng mga Johnston. Kailangan niyang talakayin ang mga estratehiya kay Tobias tungkol sa paghihiganti ng kanilang kalaban. Kahit na si Tobias ay hindi mapagkakatiwalaan, siya pa rin ang patriarch ng mga Caden. Hindi siya uupo ng walang ginagawa. Kailangan kong pumunta kaagad sa mansyon ng mga Caden. Tumayo si James at umalis. Samantala, sa Johnstons, isang grupo ng mga tao ang nagtipon sa pasilyo ng peso ng mga Johnston. Lahat sila ay pangunahing miyembro ng pamilya. Nasa lupa ang isang matandang lalaki na nakahiga sa isang stretcher. Ang kanyang mukha ay mapotla, at ang kanyang buhay ay nakabitin sa isang sinulid. How vicious! Nalampasan na ni James ang linya. How dare he cripple our patriarch? This is a humiliation. Kailangan niyang mamatay. Lahat sila ay nagalit. Grand Patriarch. Mangyaring bigyan ng utos na lipulin si James at labanan ang mga Caden hanggang sa wakas. Ang nangunguna ay isang matandang lalaki. Ang kanyang mukha ay lukot. At siya ay nakasuot ng sinaunang damit. Ito ay si Jacob Johnston, Grand Patriarch ng Johnstons. Bago na itatag si Saul, siya ang duke ng nakaraang dinastiya. At kaya, tinawag din siyang duke Johnston. Siya ay matanda na, isang daan at anim na pung taong gulang. Dapat ay matagal na siyang patay. Ngayon, ang kanyang buhay ay pinananatili sa pamamagitan ng paggamit ng gamot. Walang nakakaalam kung anong antas ang kanyang martial art. Ang alam lang nila ay lumahok siya sa labanan laban sa Gu Sect isang daang taon na ang nakalilipas. Kahit isang siglo na ang nakalipas. Isa siyang fifth rank martial artist. Ngayon, walang buhay at walang ekspresyon. Ang kanyang mga mata ay wala ng lahat ng emosyon. Binuksan niya ang kanyang mga mata at tumingin sa isa sa mga Johnston at nagtanong. Nabuksan na ba ng mga kaidan ang sekreto sa likod ng apat na painting? Hindi ba obvious? Grand Patriarch! Eksakto! Kung hindi, paano naging ganito kalakas si James sa loob ng maikling panahon? Ngayon, kahit ang Patriarch ay wala ng pagkakataon laban sa kanya. Grand Patriarch! Mangyaring bigyan kami ng utos. Araw nalipulin tayong lahat. Nagsalita ang mga Johnston, si Yakov ay nasa malalim na pagmumuni-muni. Ang apat na painting ay naiwan ng prinsipe ng Orkod libo-libong taon na ang nakalilipas. Ibinigay niya ang mga pintura sa bawat isa sa apat na pangunahing opisyal. Sa loob ng libo-libong taon, binantayan sila ng Ancient Four. Bagamat nagkaroon ng mga aksidente, hindi pa rin nawala ang mga painting. Kabanata 1096. Ngayon, gayon pa ang tatlong pamilya ng Ancient Four ay nawala ang kanilang mahigpit na binabantayang mga pintura. Nabuksan na ba niya ang misteryo sa likod ng mga painting? Hindi kaya ang mga paintings ay naglalaman ng mga record ng martial arts skills na nagbibigay daan sa atin upang maabot ang ikasyam na ranggo. Malungkot ang ekspresyon ni Yakov. Hindi siya nang ahas na kumilos nang walang ingat. Kung tutuusin, dapat matagal na siyang patay. Sa lahat ng ito, itinataguyod niya ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pag-inom ng gamot. Kung ang kanyang true energy ay tumagas habang siya ay nasa gitna ng isang labanan. Siya ay mamamatay sa loob ng ilang buwan. Kung pipiliin niyang panatilihin ang kanyang true energy, mabubuhay siya ng ilang taon pa hindi tayo dapat kumilos ng walang ingat. Pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, nagutos siya, We'll wait and see for now. I'll go to the Cadence Mansion personally. Bagamat hindi nasisiyahan ng mga Johnston sa desisyon ng Grand Patriarch, na natili silang tahimik at tumango ng may paggalang. Tumayo si Yakov sa ilalim ng mapagbantay na titig ng mga Johnston. Kinaladkad niya ang kanyang lumang katawan sa tulong ng isang tungkod at umalis sa pasilyo. Dumating si James sa cadence. Nang makitang dumating na si James, agad na tumabi ang mga gwardya sa mansyon ng mga Caden. Ang mga Caden ay nasa gitna ng isang pulong. Tinatalakay kung paano pinakamahusay na lutisin ang bagay. Sa sandaling iyon, tumakbo ang isang alagad ni Caden at sumigaw. K3 Narito si James. Nang marinig ito, tumayo ang lahat at tumingin sa pinto. Pumasok si James na naka-casual attire. Nang makita niya ang mga ito, saglit siyang natigilan bago nakangiting sinabing, "Nasa gitna ba kayo ng diskusyon? I guess I came at the wrong time." Na-dismiss. Agad namang utos ni Tobias, "You're all free to go." Naiintindihan. Habang papaalis ang mga Caden, hindi nila maiwasang masulyapan si James. Napilayan ba talaga niya si Hades at inalis ang kanyang martial arts skills? Hindi nila maiwasang magtaka. Hanggang ngayon, nagdududa pa rin sila. Umupo si James, nakasuot ng walang ekspresyon na mukha. Tumingin sa kanya si Tobias at malamig na sinabi, Inutusan ako ni Lolo na iligtas ka sa oras na dumating ako, nasa gitna ka na ng pakikipaglaban kay Hades. Hindi ko inaasahan na magiging napakalakas mo sa napakaikling panahon. Sa loob lamang ng dalawang maikling buwan, kahit si Hades ay wala ng pagkakataon laban sa iyo. Nagulat si James, ayos ni ELF sa K, Centimus Sigma M hindi niya alam na naroon si Tobias at nasaksihan niya ang buong eksena. Tinanong niya. Paano mo nalaman na lilipat ang tatlong pamilya? Sumagot si Tobias. Sinabi sa akin ng bantay ng hari ang tungkol dito kaninang umaga. Ang hari, kumunat ang nuo ni James. Mukhang alam na ito ng hari ng maaga. Paano siya nakatanggap ng impormasyon tungkol dito? Pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni. Tanong ni James. Ang tatlong pamilya ay gumawa lamang ng hakbang pagkatapos malaman ang tungkol sa aking lakas. Akala nila nalilinawan ko ang mga kasanayan sa martial art ng apat na pagpipinta. At kaya, gusto nila akong hulihin, at tanungin ako tungkol dito. Sino sa tingin mo ba ay ipinahayag sa kanila ang impormasyong ito? Tumingin siya kay Tobias. Sinalubong ni Tobias ang kanyang tingin at nagtanong. Ano? Hindi ka ba naging ganito kalakas dahil nilinang mo ang kasanayan sa martial arts sa mga painting? So, yun din ang iniisip mo. Tumango si Tobias at sinabing, Wala akong maisip na paraan para lumaki ng ganoon kalakas ang isang martial artist sa maikling panahon. Tiyak na ibinigay sa iyo ng lolo mo na si Thomas ang martial arts skills ng apat na painting. Thomas siya ang nasa likod ng pagnanakaw ng mga painting. Hindi ba, Hal, nakangiting sabi ni James. Pumunta siya rito para tanungin si Tobias. Gayun pa tila mali rin ang pangunawa ni Tobias. Bakit ka tumatawa? Hindi ba ito ang totoo? Hindi, hindi, sabi ni James na may determinadong tingin. Kung ganoon, paano ka naging malakas? hindi mo kailangang malaman iyon. Pumunta ako ngayon para hilingin sa iyo na imbestigahan ang pagtataas ng impormasyon na ipinakita ko lamang ang aking lakas sa mansyon ng mga Kaden. Ito ay dapat na isang Kaden o isang especially iya mula sa iba pang tatlong pamilya. Naiintindihan ko, I'll see the E. Tumango si Tobias. Tumalikod na si James para umalis. Nang makalabas siya sa pintuan. Isang figure ang lumapit sa kanya. Bago pa siya makapag-react, pinalipad siya sa foyer ng Cadence. Kabanata 1097. Bago pa man makapag-react si James, pinalipad na siya pabalik sa foyer. Sa sandaling tumama ang malakas na suntok sa kanyang dibdib, naramdaman niya ang matinding sakit sa buong katawan. Pagkatapos, umikot ang kanyang blood energy at samuka siya ng isang subo ng dugo. Mabilis siyang bumangon at naupo sa isang lotus na posisyon, na pinapagana ang heavenly breath upang sugpuin ang blood energy sa loob ng kanyang katawan na naging rogue. Tapos, inangat niya ang ulo niya. Pumasok ang isang matandang lalaki na may tungkod. Nang makita ang hitsura ng lalaki, namutla ang mukha ni Tobias. At napabulalas siya, Mr. Yakov. Ito ay si Yakov Johnston, ang Grand Patriarch ng Johnstons. Ang kanyang katayuan ay higit pa sa kalagayan ni Bennett Caden. Pagpasok niya sa foyer ay naghanap siya ng mauupuan. Tapos, tinakto niya yung bibig niya. Umubo siya ng ilang beses. Nakalotus position si James sa sahig para gamutin ang kanyang mga sugat. Sa reaksyon ni Tobias, alam niyang ang matandang nauna sa kanya ay isang Johnston na may mataas na katayuan. Hindi lang iyon, hindi ka pa paniwala ang kanyang lakas. Matapos maalala ni Tobias ang kanyang sarili, nakangiti siyang nagtanong, Hindi ba ikaw si Jacob Johnston, ang Grand Patriarch ng mga Johnston? Akala ko matagal ka ng patay, hindi ko inaasahan na buhay ka pa. Binuksan ni Yakov ang kanyang mga mata at sinulyapan si Tobias. Lihim mo bang hinihiling na patay na ako? Nagkamali ka ng intindi. Nagmamadaling umiling si Tobias. Si Yakov ay isang elder ilang henerasyon bago si Tobias. Bago pa man ipanganak si Tobias. Si Yakov ay isang daang taong gulang na. Sa pagharap sa gayong elder. Hindi nang ahas si Tobias na magsalita ng walang pakundangan. Ayos ni ELF sa K, sentimo sigma M sa halip. Magalang siyang nagtanong, may problema ba, Mr. Yakov? Ano sa tingin mo? Sumulyap si Yakov sa kanya. Umiling si Tobias, hindi ko alam. Malamig na sinabi ni Yakov, nagpapanggap ka ba na ignorante? Hindi ko talaga alam. Fine, let me ask you this. Nakatanggap ka na ba ng balita na isang inapo ng mga Caden ang napilayan ang kasalukuyang patriarch ng mga Johnston kaninang umaga? Oo, narinig ko na, tumango si Tobias at itinuro si James, na nakaupo pa rin sa isang lotus na posisyon, at sinabi, siya iyon, maaaring hindi mo alam ito, ngunit ang kanyang lolo ay si Thomas Caden, 30 taon na ang nakalilipas. Si Thomas ay nakaranas ng energy deviation at nakapatay ng maraming tao sa aming sambahayan. Sa huli, siya ay pinatalsik sa pamilya. Oh, ganun ba? Tapos, bakit siya nandito? Walang emosyon ang mukha ni Yakov. Sumagot si Tobias, bagaman hindi na siya Kaden. Dumadaloy pa rin ang dugo ni Kaden sa kanyang mga ugat. Kamakailan lamang Bumisita siya sa mansyon ng mga Caden. Nandito lang siya para iulat sa akin na hinahabol siya ng mga Johnston. Sullivans at Lee. Walang pagpipilian kundi ang lumaban. Sa proseso, ang patriarch ng mga Johnston ay nasugatan. Pagkasabi niya noon ay napatingin siya kay James. Pagkatapos, sa pagbabalik tanaw kay Yakov. Tinanong niya, Mr. Yakov. Siya ay isang bata lamang ng sambahayan ni Caden. Ang mga patriarch ng tatlong pamilya ay nagpakilos ng daan daang martial artist upang hulihin siya. Ano pa ang magagawa niya? Nang marinig ito, tahimik na pinalakpakan ni James si Tobias. Gaya ng inaasahan ng isang matandang lalaki na nabuhay ng ilang dekada. Dahil alam niyang narito ang Grand Patriarch ng mga Johnston para mag-akusa. Agad niyang inilipat ang sisi sa tatlong pamilya. Tumingin si Yakov kay James at ngumisi. I've been in a closed door mediation all this while. Nabalitaan ko na ninakaw ng mga Kaden ang mga painting ng iba pang tatlong pamilya at inalam ang mga sekreto sa likod nila. Para maging ganito kalakas dahil nilinang niya ang martial arts skills ng apat na painting. Tama ba ako? Bigla siyang umungol ang kanyang dagendong ay parang kulog. Maging si Tobias ay pansamantalang naparalisa sa lakas at tindi ng kanyang boses. Samantala, biglang umikot ang blood energy ni James. Nagtagal siya para makontrol muli ito. Gaano siya kalakas? Natigilan. Napatingin si James kay Yakov. Ngayong naabot na niya ang ikaanim na ranggo, Nagtataglay siya ng lakas na true energy na higit na nalampasan ang mga ordinaryong martial artist sa ika na ranggo. Gayunpaman, nasugatan siya ng Grand Patriarch ng Johnstons ng ganoon. Nasa peak ba siya ng 7th rank o nasa ikawalo na siya? Hindi mo ari ni James ang tunay na lakas ni Yokov. Sa pagharap sa interogasyon ni Yokov, si Tobias ay nalilito kung ano ang sasabihin. Tumingin siya kay James at sinaway, James, totoo bang nakita mo ang mga painting ng tatlo pang pamilya at na-unravel ang sekreto sa likod nila? Nag-curious din si Tobias na malaman kung paano naging ganito kalakas si James sa maikling panahon. Gayunpaman, tumanggi si James na sabihin sa kanya ang totoo. Kaya, ginamit niya ang pagkakataong ito para ipilit siyang ibuhos ang beans. Matagal itong pinag-isipan ni James. Alam niya na hindi siya protektahan ng mga Caden mula sa Grand Patriarch ng Johnstons kung hindi siya magbibigay ng kas iya siyang paliwanag. Hindi, pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, sinabi niya, noong ako ay nakakulong sa piitan ng mga Johnston, nakatagpo ako ng isang lalaki na nagngangalang Spencer Johnston, dahil alam niyang hindi siya mabubuhay ng matagal ibinigay niya ang kanyang true energy sa akin. At itinuro sa akin ang Blythe Fist of Abomination. At saka, ang matandang lalaki na tumalo kay Donovan Blythe, ang Patriarch of the Blithees. Sa Mount Little Root ay nasa disguise ako. Ganyan din ako natutunan ang Blythe Fist of Abomination. Two-thirds. Sinabi ni James sa kanila ang buong katutuhanan. Ngayong alam na ng lahat ang kanyang lakas. Wala nang saysay na itago pa. Sa sandaling sinabi niya ang buong katutuhanan. Ang mga Caden ay protektahan siya mula sa Grand Patriarch ng mga Johnston. Kung tutuusin, kahit napilayan niya si Hades. Si Hades ang unang gumawa. Tumingin si Tobias kay Yakov at nakangiting sinabi. Ganito ang nangyari. Hindi siya natuto ng kahit anong martial arts skill mula sa mga painting. Alam ng lahat ang nangyari sa Mount Little Root isang buwan na ang nakalipas. Maraming martial artist ng Johnstons ang naruroon din. Madaling mong ma-verify ang pagiging totoo ng kanyang mga salita. Nagdilim ang mukha ni Yakov. Siya ay personal na pumunta rito para ay pressure ang mga caden na sumuko kay James. Ngayon, Gayunpaman, wala na siyang lakas. Sinabi mo na ibinigay sa iyo ni Spencer Blythe ang kanyang true energy. Ngunit, paano mo makakayanan ang napakalakas at puro true energy? Sesabog na sana ang katawan mo. Ginagawa mo ba akong tanga? Bago makapagsalita si James, nagmamadaling nagpaliwanag si Tobias, to be honest with you. Noong narito si James na ginagamot ang kanyang mga sugat matapos na baldado ng mga Johnston. Gumamit siya ng medyo espesyal na pamamaraan. Sa paghiram ng aking true energy, sa pilitang binuksan niya ang lahat ng kanyang meridian. Dahil malapit na siya sa ikalimang rango sa oras na iyon, agad siyang nakagawa ng isang pambihirang tagumpay minsang napuno ng malakas na true energy. Amph. Tumayo si Yakov at umalis. Bago siya lumabas ng front door, huminto muna siya at lumingon kay Tobias at James. Aayusin natin ang sama ng loob sa pagitan ng ating mga pamilya sa Mount Thunder Conference. Iniwan ang walang awa na pahayag na ito. Umalis siya, nakahinga ng maluwag si Tobias. Pagtingin kay James, na nakaupo sa isang lotus position. Tinanong niya, Are you all right? Bahaging umiling si James. Ayos lang ako. Natutunan niya ang maraming pamamaraan ng paglilinang na gumaling ng mga pinsala mula sa aklat na medikal. Dahil dito, ang gayong maliit na pinsala ay walang kahihinatnan sa kanya. Umupo si Tobias. Samantala, pagkatapos ng ilang regulasyon sa kondisyon ng kanyang katawan. Tumayo si James, ayos ni ELF sa K, Sentimos Sigma M. tinanong ni Tobias, itinuro ba talaga sa iyo ni Spencer Blythe ang lahat ng alam niya tungkol sa Blythe Feast of Abomination? Nang marinig ito, tumingin si James T. Tobias. Sinabi sa kanya ni Maxine na bitter pa rin si Tobias tungkol sa pagkatalo sa Blythe Feast of Abomination dalawampung taon na ang nakalilipas. Ves, hindi niya ito itinanggi. Tumayo si Tobias at tinapik ang likod ni James. James, may potensyal ka. Sa lahat ng ito, sinisikap kong alagaan ka bilang patriarch ng sambahayan. Hindi ko lang ginamo ang mga sugat mo, kundi pinayagan pa kitang linangin ang pirma ng pamilya. Kasanayan sa martial art, matagal ko nang narinig ang kilalang Blythe Fist of Abomination. Siyak na isang maprinsipyong tao na tulad mo ang ibabahagi sa akin ang natutunan mo. Si Tobias ay nakatutok sa Blythe Fist of Abomination sa napakatagal na panahon. Bagamat nilinang niya ang labintatlong langit na espada, ang signature martial art na kasanayan ng mga Caden, siya ay mapait pa rin sa pagkatalo sa Blythe Fist of Abomination. Ngayong alam na niya na nilinang ni James ang martial arts skill na ito. Natukso siyang matuto nito mismo. Alam ni James ang iniisip ni Tobias. Paano niya maibibigay ang Blight Feast of Abomination sa kanya? James, simula ngayon, ikaw na ang magiging minor patriarch ng pamilya Caden. Pagkatapos ng Mount Thunder Conference. Ibababa ko ang ice ni ELF sa K? Sentimo Sigma M mula sa aking posisyon bilang patriarch para sa iyo. Sa pag aakalang nasa paligid pa rin ang mga Kaden. Si Tobias ay may suot na pononibik na ekspresyon. Ang mga Kaden ay kinugkob na ngayon sa lahat ng panig. Maraming umaasa sa ating pagkasira. Gayun pa dahil limitado ang aking lakas, hindi ko mapoprotektahan ang buong pamilya. Gayunpaman. pa kung maaari kung linangin ang Blythe Fist of Abomination. Maaari kung ibalik ang alon. Tumingin si James kay Tobias at sinabing, Sana kaya ko, ngunit, bago mamatay ang aking amo, binalaan niya ako na huwag ibigay ang Blythe Fist of Abomination sa sinumang tagalabas. Kailangan kong tuparin ang pangako ko. T.C. Dismayado si Tobias. Tapos. Nakangiti niyang sabi, I don't have a choice. Then, dahil may pangako ka, kailangan mong tuparin. Gayun pa kailangan mong magtrabaho ng husto. Aasa kami sa iyo sa Mount Thunder Conference. Hindi mo ari ni James si Tobias. Kahit na halata na gusto niyang matutunan ang Blythe Feast of Abomination. Kumilos sana parang wala siyang pakialam. Aalis na ako. Hindi nagtagal si James. Paimpol siyang tumalikod at umalis. Pagkaalis niya, nawala ang ngiti sa mukha ni Tobias. Nagdilim ang kanyang ekspresyon, at naikuyong niya ang kanyang mga kamao. Pagkaalis ng mansyon ng mga Caden, nagmamadaling bumalik si James sa mansyon ng emperador. Sa sala, umupo si James. Nagsalin si Thea ng isang basong tubig at iniabot sa kanya. How did it go, darling? Ano ang sinabi ni Tobias? Tumingin si Maxine kay James. Naghihintay ng sagot niya. Pagkatapos inumin ni James ang baso ng tubig. Sinabi niya, hindi rin alam ni Tobias ang tungkol dito. Oo nga pala, habang nasa mansyon ako ng mga Kaden, May nakasalubong ako, WHO. Sabay-sabay nilang tanong, sabi ni James. Yakov of Johnston, Grand Patriarch of the Johnstons. Ano? Yakov of Johnston, bulalas ni Maxine, napatingin si Thea sa kanya at nagtanong. Bakit? Ganun ba siya Katicott? Tumango si Maxine at sinabing. Nabalitaan ko na lumahok siya sa labanan laban sa Gusek isang daang taon na ang nakalilipas. Mga anim na pong taong gulang na siya noon. Hindi lang iyon. Ang kanyang cultivation base ay nasa ikalimang ranggo. Ang isipin na mabubuhay pa siya pagkatapos ng isang daang taon. Hindi ka pa ni Paniwalang malakas siya ngayon. Hindi maisip ni Maxine kung gaano kalakas si Yakov. Wearing a grim expression, James said, Ang lakas talaga niya. Wala akong pagkakataon laban sa kanya. Siya ay dapat na nasa tuktok ng ipitong ranggo. Malamang nakagawa na siya ng breakthrough sa ikawalong ranggo. Eh ano? Natigilan si Thea. Tumango si Maxine. Totoo iyon. Bawat isa sa Ancient Four ay may Grand Patriarch. Gayun pa hindi ko inaasahan na si Yakov ay magiging Grand Patriarch ng Johnstons. Siya ay isang taong may mas mataas na katayuan kaysa kay Bennett Caden. Ang Grand Patriarch ng mga Caden. Gayun pa walang dapat ipag-alala. Ang Grand Patriarch ng Cadence ay hindi uupo kung si Yakov ay maglakas loob na kumilos sa atin. Ma'am, tumango si James. Kabanata 1100. Bagamat hindi alam ni James ang lakas ni Bennett, alam niyang malakas siya. Isinantibi muna niya ang kanyang iniisip. Tanong ni Thea, anong plano mo ngayon, darling? Malapit na ang Mount Thunder Conference. Plano mo bang gamitin ang pagkakataong ito upang Sni-ELF sa K, Sentimo Sigma M pumasok sa Closed Door Meditation o gusto mo bang magpatuloy sa iyong plano ng pag-execute kay Mr. Gabriel, huwag nating madaliin, sabi ni Maxine. Ha! And tumingin sa kanya sina James at Thea. Malalim ang pagmumuni-muni ni Maxine. Naisip ko sa tingin ko si Mr. Gabriel ang may pukana ng pangyayaring ito. Tanong ni James, bakit mo nasabi, paliwanag ni Maxine sa kanyang pagsusuri? Confidential ang lakas mo, hindi alam ng marami ang tungkol dito. Ngayon, bigla na lang, ang tatlo pang pamilya ay nakatanggap ng balita tungkol dito at nagpasya na lumipat. Ang tatlong pamilya ay walang pakialam sa mga makamundong gawain. Walang paraan na malalaman nila na ang iyong lakas ay tumaas ng husto at hindi nila biglang napagtanto na ikaw ang matandang lalaki sa Mount Little Road. Nagpadala ako ng isang tao upang imbestigahan ang bagay na ito. Si Madeline ay wala sa Kensington sa ngayon. Siya ay nasa kabisera. Siguro may nagsabi kay Mr. Gabriel na ang iyong lakas ay tumaas ng husto. Dahil dito, si Mr., Natakot si Gabriel. Kaya naman humingi siya ng tulong sa tatlo pang pamilya. Nais niyang humiram ng kanilang lakas upang alisin ka. Sa ganoong paraan, makakaligtas siya. Kumunot ang nuo ni James. Ganoon ba? Bagamat makatwiran ang pagsusuri ni Maxine. Nagkaroon ng issue. Sino ang nagsabi kay Jean? Gabriel na si James ang matandang lalaki na nakipaglaban kay Donovan Blythe sa Mount Little Road. Sinabi ni Maxine, maaari kang pumunta sa Sullivan's at Louise at tanungin sila. Bagamat nakipag-away ka sa mga Johnston, mayroon ka pa ring magandang relasyon sa dalawa. Kung team time kang tatanungin, baka sabihin lang nila sa iyo ang buong katutuhanan. Sa pagsasabing iyon, Muli siyang naligaw sa pagmumuni-muni. After a while, she said, there's a key figure in this incident, which is the person who leaked the information to Mr. Gabriel. Na curious si James, kung si Mr. Si Gabriel ang naglik ng impormasyon sa tatlong pamilya. Sino ang naglik ng impormasyon sa kanya? Naguguluhan din si Thea, gayon paman, nanatili siyang tahimik. Metiag ang naghihintay sa sagot ni Maxine. Thomas Kaden, bigkas ni Maxine ng isang pangalan. Imposible, sabay na sabi ni James at Thea. Sabi ni Maxine, James, huwag kang mabulag sa family ties mo sa kanya. Hindi pa ba sapat na halata? Pinagmamasdan ni Thomas ang bawat kilos mo sa anino. Kilala ka niya inside out. Tsaka siguradong si Thomas ang nasa likod ni Mr. Gabriel. Siya ay miyembro ng sect. Ang lahat ay may katuturan ngayon. Hindi ko mapagkakatiwalaan ang iyong hypothesis. Umiling si James. Thea chimed in. Maxine, this are all speculation. Hindi kailanman ilalagay ni Thomas sa kapahamakan ng kanyang apo. At saka, bakit niya gagawin ang lahat para iligtas si James? Hindi ko rin alam. Umiling si Maxine, with a determined look on her face. She said, sigurado akong si Thomas ang may pakana nito. James, kung hindi ka naniniwala sa akin, huwag mag-atubili ay ELF sa K, sentimo sigma M upang tanungin ang Sullivan's at ang Liz. Kung si G, Gabriel ang naglik ng impormasyon, kailangan lang natin siyang hanapin. May plano ako. Anong plano? Napatingin si James kay Maxine. Sabi ni Maxine, "I have thoroughly analyzed the situation. Si Ginoong Gabriel ay maaaring inabandona ng Gusek. para iligtas ang sarili. Humihingi siya ng tulong sa iba pang tatlong pamilya para patayin ka." "If that's the case, we can join forces with Mr. Gabriel." Agad namang umiling si James. Walang paraan. Bakit niya ako gagawin? Talagang gagawin niya, sabi ni Maxine. Ang mga tao ay takot sa kamatayan, lalo na ang isang tulad ni Mr. Gabriel na may malaking tungkulin. Kung talagang inabandon na siya ng utak sa likod ng guset, dapat niyang malaman na walang paraan para mabuhay siya ng matagal. Para mailigtas ang kanyang balat, tiyak na makikipagsanib puwersa siya sa iyo. Kapag nangyari iyon, hindi mo lang malalaman kung sino ang naglit ng impormasyon sa kanya. Kundi makakakuha ka pa ng katalinuhan sa gusek. Bagamat hindi masyadong alam ni Thea ang tungkol dito, naniniwala siyang may saysay -say ang mga sinasabi ni Maxine. Darling, tama siya, bakit hindi mo subukang tanungin ang mga Sullivans at ang mga Lisa ngayon? Kapag natitiyak namin na si Mr. Si Gabriel ang nasa likod nito. Nag-iisip kami ng paraan para makontak siya at subukang makipagtulungan sa kanya. Kung hindi, mapapatay na lang natin siya.